good morning. Have a blessed day, everyone. This is your Manay. Rachel Lab. Ang dating tipid brain. Nagluluto ng pang-almusal at pang-tinda, guys. Right, guys. Bisi-bisihan tayo pag umaga. Luto na natin Bicol Express. Express lang siya. Gina-express siya, guys. Gina-express lang. My love for you. Gina-express. My love for you. Gina-express. So. Ayan, guys, patuloy tayong gagawa agad. Manay. Anong tawag dito sa inyo, guys? Tung. Malilim ang aking camera, guys. Madilim. Yan, mali. Dahil madilim, lapit-lapit si Manay. Mami. Ay, putol-putulin lang natin, guys. Wala siyang gata ngayon, guys. Kasi sarado pa yung naggagata. Wala pa yung naggagata, guys. Ayan. Igigisa ko lang ito. Igigisa. Adobo. Adobong sita. Pag walang gata, dali lang naman. Adobong sita. Nyaw. Ayan. May nagdodoorbell na, guys. Ayan. Nagdodoorbell na. Ayan. Daddy D. Dumaan na ang ating Daddy D. Daddy D. Bisihan na lang sa Daddy D. Busy din ba kayo sa umaga nyo, guys? Ganito ang ating araw, guys. Sa mga opisina dyan, pahinga, Saturday. Ang mga kaibigan natin mga sa ibang bansa, pahinga din yung iba, trabaho pa rin. Ingat at ingat. Enjoy lang ang araw-araw. Huwag masyadong dibdibin ang mga ginagawa. Malayo man sa pamilya, malapit na rin kayong ulo. Happy na naman. Happy na naman sa mga pamilya na malayo pag kayo oras na umuwi. Yes. Alam niyo ba? Maganda ngayon ang panahon. Magandang panahon, guys, sa umaga. Nagtorta ako ng bulinaw. Bulinaw ba? Ining akong video, diretso ni wa ni putol-putol, guys. Diretso ni wa edit ni. Diretso na ni. Shout out sa mga kaibigan natin diyan, hindi ko na maisa-isa kasi alam niyo na kung sino kayo. Pag ako pumunta sa inyo, meaning sumusuporta kayo sa akin. Pag di kayo pumunta, so meaning, di ko mga na si Manay, siyempre. Kaya siyempre, kung sa makita niyo sa, madali ba yan siya natuan? Dalaw-dalaw na lang ba? Dalaw-dalaw. Salamat din pag dalaw-dalaw ba? Real talk ba? Real talk lang. Real talk. Kinsay mo ito, siyempre, ulo man na. Salamat. Sitaw. Adobong sitaw. Haluan ko ng heavy. Yung tuyo na hito na maliliit. Sayang na maliliit. Heavy yung pinatuyo. Yung sa Bicol Express naman, guys. Ano yun? Salted shrimp. Sa Bicol na hipon. Yes.
Ito na ang nagawa ko guys. Egg, cheese hotdog at dilis na torta. Ayan. Ang dami, 1.5 kilo ang ginawa ko kasi mabinta sila guys. Madali silang mabili. Kasi yun ang ano lang nila, yung mura-mura lang. Siyempre, yung kaya lang nilang bilhin guys. Siyempre. Kasi magkano lang naman ang kanilang sahod. Halko ko. Kunti lang naman ang kanilang sahod. Siyempre, andyan lang yan. Yung kaya nilang bilhin. Pasensya na kayo guys. Sa pisang kay Lulu. Kasi nga, wala na akong video guys. So, bulingit sa manay. Bulingit. Ayan guys. Papagi ang aking camera. Foggy. Ayan guys, oh. Foggy. Oh, ayan, kita nyo guys, oh. Ay, hindi pa na mabaliktad. Pakita ko sa si Choco na nagbabantay. Ayan si Choco. Hi Choco, good morning! Ayan, tapos siya, andyan siya. Bantay lang siya sa akin. Good morning everyone! Ayan, kumusta kayo lahat dyan? Choco, tingin sa kanila, Choco. Oh, Choco, babes. Ayan, guys. Ayan. Thank you so much, guys. Good morning, everyone. And happy Saturday, happy weekend. Ay, di ba? Masayaw pa pala ako. Sayaw pa. Uy! Sayaw pa ko. Chayang, kakakeko, ari siseko, ari siseko, ari. O yan guys ako mismo nagtugtog kasi copyright daw, kaya ako na lang motocar. God bless us all guys, bye bye!